Yun guys, meron dito yung ano, sa ilalim ng washing machine guys, para may gumagalaw. Ko alam kung ano yun. Ano yung gumagalaw dito? Andyan sa ilalim ng washing machine. Ayan. Naglaba kasi ako. Malagay ito. Baka umayain. Ano sa aking labahan. Hindi ko alam kung ano yun guys eh. Parang daga ata yun. Kasi yung buntot niya is ano. Parang mahaba yung kanyang buntot guys. Takot naman ako. Baka biglang lumabas guys. Iyayain ko na lang muna siya siguro. Tingnan natin. Palabas na. Yun. Kulat naman ako. Hindi pala yun guys. Plastic pala yun. Wala guys. Wala na siya. Baka dito dumaan. Katakot naman yun guys. Eh baka sinili ko dito, baka lalabas eh. Yan. Nawala na siya. Gumagalaw eh. Basta nakita ko yung kanyang buntot. Daga yun ata. Ayan. Hayaan na lang natin muna siya. Mamaya pag gumalaw ulit, gagalawin ko ulit siya. Ayan guys. Hanggang yun na lang yung na-video ko. Makalike ko dyan ano yun guys. Basta parang daga siya guys. Baka biglang lumabas sa aking camera. Sige, bye.